Ug mga higala, nagsugod na kaganinang kaadlawon ang tinuig nga Misa de Gallo. Sa wali ni Monsignor Ruben Labajo sa Cebu Metropolitan Cathedral, iyang giawhag ang katawhan nga magdasig sa pagduol sa Dios kay ang gugma sa Dios walay kinutuban. Matod niya nga ning tuig sa kaluoy angay kita nga magpaambit sa atong pagkamaluluyon sama sa pagkamaluluyon ni Hesukristo. Atong pamation ang kabahin sa wali ni Monsignor Labajo. Ang Ginoo sa iyang pag-aari o sa iyang pag-pili o masambutan kay hinabihan o mawin ang punto na iwalagan ng simbahan ako sa ingon. Makaangko kita sa pag-aari sa Ginoo na bisa na mga masasala at atawa sa nagpapala sa Diyos niyon ang simbolyo na nagpapala doon sa Diyos, siya ang tinutuloy na Diyos. Tinutuloy siya anak sa Diyos. Mawala lang akong nagalaman na ang nagsaksi ng Jesus. Hindi ka simulan. Ang nagsaksi ng Jesus malutuloy sa ating pamilya ang iyang buhay. Hindi ka ang iyang ulo. Kundi ang iyang ipakita na naingon ang Diyos na nagpadayan sa mga Diyos sinabi sa pag-iuma na dito sa puso isa ng mga masasalan na hinilan ang mga masayo masila iwala siya masayo siya iwala mauli ang atong Diyos na magiging mahapon mauli ang atong hihingong tayo ang magiging mahapon kunin makulong ka ang mga bihuan sa atong bihuan ay mga ayaw ang tayo sa kanto mauli ang dito na atong bihuan Uriang saya tayo manasig kita sa pagtukol kaya kaya lumaw ay inuman ay komisyon ay pagpilit o na pagdukol ka niya o ay nakukulong sa kasalugan sa year of mercy. Ang Misa de Gallo sa Cathedral makita live sa www.sunstar.com.ph kada alas 4:30 sa buntag.